What's up guys? What's up mga baradang? Ayan, it's me Ylarn again. At kayo pa rin ay nanonood sa aking YouTube channel. So ayun nga guys, kumusta kayong lahat? Super miss ko na kayong lahat kasi for more than a month na hindi tayo nakapag-upload. Gawa ng naging konting busy tayo sa work. Pero ngayon guys, ang gagawin natin is gagawa ulit tayo ng reaction video. So ayun nga guys, kung napapansin nyo or kung napansin nyo, nakagawa na tayo ng reaction video before. Actually, ito na yung second time na gagawa tayo ng reaction video sa product na to, Dream Beauty. But before we proceed guys, gusto ko lang i-shout out si Jomar Vispo. Ayan, kung bago po kayo sa aking channel, pwede nyo po siyang bisitahin. Meron po siyang YouTube channel na ilalagay ko dito. And guys, this is actually our second time na gagawa na ng reaction video sa product na to kasi sobrang naging, alam mo yon, effective siya sa atin. Nagtuloy-tuloy na gumamit tayo ng product na to. So, hindi pwedeng hindi ako gumawa ng panibagong video, ng reaction video nito kasi super ganda nung effect nito sa akin. And kung mapapansin nyo guys, sa mga hindi pa nakapanood, meron tayong ginawang first reaction video ng Dream Beauty. Yun nga ay makikita sa aking videos. Ayan, kung mapapansin nyo, yung face natin doon medyo nagla-light pa. Pero ngayon, look. Diba? Glowing. Char. So ayun nga guys, I just wanna share this products to you and to all sa lahat ng mga mommies out there na nanonood. Ayan, so actually nandito ngayon tayo sa province at ito na yung ginagawa nating sideline. So ayun, so bali tamang-tama nga yung tagline ng Dream Beauty na kumikita ka na, gumaganda ka pa. Diba? So ayun guys, without further ado, ito na. So ito na. But before we proceed pala guys, gusto kong pasalamatan yung ating nagbigay ng ating t-shirt na Dream Beauty. Ayan. So bali nakuha natin to matagal na kasi actually nung last year ko pa to na binigay nila sa akin kasi super palagi akong bumibili dati. So ayan, shout out sa'yo, Ate Liz. Ayan. So ayan. So, yung video pala natin guys, nung first video natin, sumabit na siya ng 1.7 views. So, not bad, diba? And, bago pala tayo magpatuloy, gusto ko ring pasalamatan ang may-ari ng Dream Beauty. So ayan, kasi napansin niya yung ating reaction videos. And ayan, yung comment niya siguro is ilalagay natin dito. So ayan, pero still waiting for the free na ganon na products. Charo. Joke lang po madam. So ayan. And gusto ko lang disclaimer lang, hindi po ito sponsored. So ayan, maaaring iba yung effect nito sa akin, sa amin, maaaring iba rin sa inyo. But kung bibigyan nyo ng chance, itong Dream Beauty, si Dream Beauty, bibigyan nyo ng chance, pwede naman para matry nyo din. So ayan, gaya nung nasabi ko nung last first reaction video ko, ito yung set. Ayan. Ayan. So, complete set na po siya. Meron po siyang soap. Meron siyang night cream, and then sunscreen, and then a toner or clarifying lotion. So, ayan. Yun nga guys. So, yung revitalizing cream, this one. So, ito yung panggabi. So, ginagawa, na-share ko na din to dati na para hindi mag-peel yung face nyo or hindi grabe kasi yung ibang products talaga is nagpipil siya. So ito yung gustong-gusto ko naman sa Dream Beauty products kasi hindi siya
nagpipil or kung meron man, maliliit lang yung peeling niya. So, kaya ina-advise ko din sa mga user ko, sa mga buyer pag bumibili sila, na sa akin kasi guys, reseller na tayo ngayon ng Dream Beauty. Yay! So, ayan. So, finally, ayan, reseller na tayo. So, ayan. So, ang sinasabi ko sa kanila is haluan nila yung toner ng Eskinol para hindi masyado what do you call this one? Mag-peel yung kanilang face. So, ayan. So, bali ganito siya guys, yung ginagawa ko. So, yung isang bottle, this one, yung isang bottle ng toner, isa rin na Eskinol, ihahalo nyo lang siya and then yun yung gagamitin nyo sa gabi. And then after ng soap, of course, toner and then yung ating night cream. And then pag umaga naman, soap and then yung ating nalaglag. So sunscreen. So ayan, bali umaga pa lang, so medyo hindi pa naghilamos na ako kanina. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung paglagay ng sunscreen. Ayan, bali ganyan lang siya guys. So since hindi pa naman ako nag-a-apply, ayan. So ganyan lang siya. Actually guys, dumadami na yung nakakaalam ng Dream Beauty dito sa lugar namin. Kasi, 'di ba, nung galing kasi ako ng Manila dati. So doon, nung umuwi ako ng province bago mag-lockdown, nagdala ako nito ng Dream Beauty para alam mo yan, per personal use lang. O, di ba? Ayan. So, ganyan lang pag naglagay siya, pag meron siyang sunscreen. O, di ba? Kung mapapansin nyo guys, meron siyang super effect, naglighten yung aking face. Compared yung, nung ginawa ko yung first video, yung first reaction video ko, I think a year ago na. Or basta something ganon. So, ayan, of course, sa neck din, pwede nyo siyang lagyan. Ayan. So, di ba? Merong effect. So, bali, yun nga guys, and as I have mentioned earlier, na nagdala ako ng mga pang personal use ko sana na products ng Dream Beauty. Pero, syempre, in-offer ko nung nakita ng mga kapitbahay namin, ganon. So, parang nagkaroon sila ng interest, ganito, ganyan. So, habang dumadami, so ayun, parang naenganyo na ako na mag-resell ng Dream Beauty. So, ayan guys, sa mga mommies out there pala, at lalong-lalo na dito sa lugar namin, sa Bagao, kung may mga nanonood dyan. So, ayan, pwede nyo po akong, pwede lang kayo mag-message or mag-comment kung meron kayong katanungan, and then kung gusto nyo din i-try yung ating Dream Beauty na sec. For only 250 lang siya guys. So ayan. So murang-mura compared sa mga other brands. O diba? O diba, Pinag, syempre reseller na tayo, diba? Kailangan nating i-vlog. So ayan, I think that's all for now guys. Kasi nasabi ko naman na lahat. So, in the future, gagawa pa tayo ng kung makakaya ulit ng another reaction videos naman sa mga ibang products. So, ayun guys, that's all for now. And thank you for always watching. Ayan, sana patuloy nyo pong supportahan itong YouTube channel natin. And please share na din, like and subscribe. And huwag niyo pong i-skip yung ads para meron tayong kikitain. That's all for now. This has been Ylarn saying goodbye everyone and keep safe. Bye-bye!